Yes sir, we are back. I'm Ralph, a visual artist from Manila. Ngayon pag-uusapan natin kung paano ko nililinis yung PC ko. Cleaning starts in 3, 2, 1. So simulan na natin. Press ko na yung play in 3, 2, 1. So yun, ito yung PC ko. Kita nyo sobrang dumi. Pati yung fans, dami talagang dumi. Yan, gamit ko dyan vacuum cleaner na may blower. 2015 ko pa binuo yung PC and sobrang masaya ako sa kanya dahil siya yung gamit ko na workhorse sa design. So every month I try to clean my PC for optimum performance. Kasi kung makikita kung ma-experience niyo yung maduming PC, ang sobrang kumonsumo sa energy. Nahihirapan yung PC mag-perform ng maayos kasi may mga dumi na nakaka-block dun sa airflow, dun sa vents. So ito, gumagamit ako ng window cleaner para punasan yung tempered glass na case ng PC. Kasama dun sa case. Siya yung para siyang mirror. Super reflective. Windex. I'm using Windex to clean the tempered glass panels. So, yan. Punas. Wipe. Just wiping it. Tapos, ayan. Ito na yung pinaka-chassis. Okay na, malinis na. So, yung RAM ko, white tsaka blue. Hindi sakto sa color scheme. Pero okay lang yan. Nagpa-perform naman siya well. 16 gigs of RAM. Mamaya, papakita ko sa inyo yung specs sa last frame. So, yan. Yan yung front panel ng tempered glass. Yan. Tapos, power button na natin. And yun. Okay na siya ulit. Malinis na. Ready for action. Yan. And yung keyboard natin, Aula. It's a mechanical keyboard. Super cheap lang yan from Lazada. It's around 1.5 or 1.8. So yan. Video card 1050 Ti from Nvidia. GTX 1050 Ti. Yung RAM, yan yung kulay ng... Ito na yung specs natin. Pause nyo na lang kung gusto nyo basahin yung specs. So, babasahin ko na rin sa inyo. Ito yung workstation ko as of June 17, 2020. Windows 8, yung OS ko, Windows 8.1, single language, 64-bit. 64-bit maganda kasi, mas magagamit nyo yung RAM ng full. Ibig sabihin, kung 16 gigs yung RAM nyo, magagamit nyo yung buong 16 gigs ng RAM. Kasi pag 32-bit lang yung OS, hindi siya fully magagamit. Kung 16 gigs yung RAM, baka 14 lang yung magamit if 32-bit yung system. I think yun. I think yun yung reason. Isang reason kung bakit maganda gumamit ng 64-bit system. RAM is 16 GB, DDR3. 5 years na to. Pause ko na lang yung video para ma-explain ng mabuti. Yung motherboard ko, hindi naman siya super high-end. Gigabyte technology, G1 Sniper B5-CF. So ngayon, makikita nyo dito yung mga temperatures. 40 degrees, 28 degrees, 42 degrees. Kapag green, okay pa siya. Ang ginagamit ko pala sa pag-check ng mga specs ay Speci. Makikita niyo yan sa Google. Type niyo na lang. Ayun, kapag green yung mga temperatures, sabihin, okay yung temperature ng hardware. Kapag medyo nag-orange or nag-red, kailangan nyo ng airflow. So, mag-install kayo ng fans,
para para lumamig yung hardware and hindi siya mag-init. Kasi pag nag-init to, mag-overheat, baka madali yung files nyo, yung hard drive, sayang yung files. So, ayun, graphics. Ina-output ko siya sa Sony 40-inch TV. 1920 by 1080. Tama, 1080p, 60Hz. Merong onboard yung graphics card ko, Intel HD Graphics 4600. Tapos meron akong dedicated na video card for my games. Pero ngayon hindi na ako naglalaro. Dati nagdo-Dota ako, Dota 2. Yung video card ko, 4GB NVIDIA GeForce GTX 1050 Ti from MSI. Yung Forceware version ay 445.75, SLI disabled. Storage ko, 900, meron akong 1TB na Seagate. Isa pang 1TB na Seagate. Meron akong SSD, 120GB. Tsaka 2TB na Seagate for storage. So yun, pag-usapan natin yung SSD. Yung SSD ko dito, 120. Mas maganda kung meron kayong dedicated SSD for your Photoshop kasi malakas kumain yung Photoshop ng scratch disk. So ilagay nyo na lang, punta kayo sa settings, tapos select nyo yung scratch disk, iset nyo dun sa SSD para smooth yung workflow, walang lag, walang hang. Parang nakaka-break kasi ng momentum if naghahang yung Photoshop. So design, parang gusto mo na mag-design, gusto mo na magtrabaho, pero binablock ka nung hardware, parang hindi siya maganda for me. So as much as possible, since meron naman tayong resources, pinopour ko yon sa lahat ng gamit ko para mas maganda yung workflow, mas mabigyan kayo ng value, mas marami akong ma-output na artworks, mas marami akong ma-out na videos para sa inyo. Mas marami tayong racket na magagawa. Kasi kailangan masabayan nyo yung bilis masabayan ng system yung bilis nyo. So ang hirap nun kapag ang bagal ng system tapos mabilis kayo, parang ang bagal nyo rin, hindi kayo makapag-out ng mga artworks na gusto nyo, hindi kayo makapag-render, hindi kayo makapag-save, ang tagal mag-save. Yun, dapat pag nag-Photoshop, for me, hindi lumalabas yung loading na icon. Magandang workflow kasi talagang hindi kayo natitigil. Tuloy-tuloy lang, momentum nandun, meron kayong flow state sa paggawa ng mga bagay-bagay, sa paggawa ng artworks, freelance projects. Yun. Optical drives, hindi na tayo gumagamit ng optical drives. Hindi ko alam kung may gumagamit pa ng CDs. I think wala na. Puro nasa cloud storage na. Audio, yung ginagamit ko sa NVIDIA High Definition Audio. So yun yung workstation natin. Ano pa ba pwede pag-usapan? So yun, binuo ko yung home, ito yung notes ko. Binuo ko yung home workstation PC ko noong 2015. Sabi ko sa sarili ko, 2015 dapat future proof. Actually, totoo naman siya. 5 years na umaandar pa rin. And sana wag ka magtampo, knock. I-upgrade. Yung future plans ko rito sa system is to upgrade the RAM. Ngayon, umorder na ako sa Lazada ng Kingston HyperX 8GB 2 sticks para maging 16 gigs in total. Yung i-add ko dun sa 16. So, magiging 32 gigs na yung total ng workstation ko. Mas makakatulong yun kasi gusto kong mag-render ng video na mas mabilis, and habang nag-render yung video, gumagawa pa ako ng design sa Photoshop. Mas marami akong nagagawa sa browser.
nakapag-research ako. Yun, as in multitasking. Dedicated SSD, scratch disk. I think that's it. That's it for now. Yun lang yung gusto kong i-share about my workstation PC. Kailangan lang, yun, kailangan lang linisin yung PC for me at least every month or at least every 2 months. Kasi pag na-stuck na yung dumi doon sa system, parang ang hirap na rin gumawa kasi parang yung system nahihirapan na siya. So yun, as much as possible, iniingatan ko yung mga PC or yung mga hardware na binibili ko kasi siya yung nagbibigay sa akin ng resources, funds, money para i-invest ko ulit dun sa mga tools na pwede kong gawin for art creation. So yun guys, thank you for watching. Subscribe, like, comment, share. Thank you. I'll be back on the next video. Bye-bye.